invite ni Apong Edward Laksina at ni Madam Judy Flores Lamarche. Palakpakan po natin ang original Pusoy Boys! Sure, and Mabili. Ganda rin siya. Ano nangyari? Apoy, ano mo, ibalik mo ulit yung, Lola, ibalik mo ulit. Sige. Hindi Ano yan, binyag, kasal? Kasal? Ako Tilyon. Happy wedding, Boss Mark and Ma'am Jem. Yan. Sana kaya Sabado kasal ko pa si Bayo. Banta magbalik kay Kenny. Ay, totoo na po yan. Totoo na po yan ni Boss Edward. Yan po nag-request kay kami Kenny. Yan po ay Maring Julie Lamarche. Yan, Mars. At yun na kami Kenny. Kaya puntan mo kami Kenny alas 11. Mag-alas 6 na yata. Totoo na po yan. Sabi na ka na po. Para sana magtaho ka rin anak. Kapampangan mo ka rin anak. Kung hindi po, ating po Tagalog ang pakyan. Okay, salamat po. Kasi po kami, pinayag na kaya kami para ka rin lumong Kapampangan. Yung ating Tagalog yan, pasensya na ko po. Kapampangan mo yung pinayag na kaya kami. Yan. Hindi ko pala nabiyo. Mayari na ka? Ha? Mayari na kang sinabi? Bahay ka naman, mag-umpisa pa. Yung malamat yung kakamsiyanin, madaldal yun. Hi, Mars. Ay. Ay tayo, Maring Julia, ito. Yan. Tuna kaya ni Mars. Pasensya na ka, mumurang yan. Salamat po kitang kape po kitang Hansel. Tambos July. Huli nga kaki na magigisa na leko ng pasibayo. O makanano kayo pati ba mo pang melan eh? Kaya ka naman, yarin tamagi pa nga na katagdagan mo natin mag-uret. Balo mo so yung kaya kaya na dano pinti ka ngayon, loko. Ano? Walang production dito. Pati ba mo melan, malala ka naman nga. Siyempre. Salamat daw sa pagkain. Hello, Yan. ayan. Kulang latap. Hello. Samasan nyo lang. Tutuloy pa niyo. Muulan. Naku, muulan. Mami halong mag. Sabi ko po, wala ka ng pare. Ayos pa. Yan tayo mo to. Bakapiling ka. Oh. Eh, nakunin baba. Kaninang matas. Hello. O yan, okay na? Yes. Yan. At syempre, kikikang na pong balugod at magandang kapitan. Yan, kapitan. Yan, kapitan. Maya payabak ko. Gata nga po. Kung nanong pekong isano. Aba. Maya payabak. Sa tulang ng manapod na ito. Urit kata. Yan. Syempre, ka rin ba yung kasal? Martin. Yan. Ang alagura. Papailagyan na sa laya ko yung magkinasal.
Kanano kang kasalin, ala namang ang may kaburige ka. Watin eh. Okay. Balo mo, parang ano na pong barangay ni Kap? Sapang Maragon? Hindi po patunayan mga sipag na rin tao kaya tingin Sapang Maragon. Siyempre. Pagkasabi mo masipag lang. Pagkanano nila masipag, Oh. payanak. Oh. Tamukasa ka na po ng dikit. Nung kamunta mama ko. Masipag daw ang mga tao dyan. Paano hindi masipag? Maraming bata. Umuwi pala na ipakabuktot. At ilang kitiligan pinyabang tatanin, mabuktok yan pa. Dami daw buntis doon. Kaya maraming bata. Kaya masipag kanina. Sipag lapit. Yan, ang totoo na po yan. Halos buong kaya alakaran mini, aputalan mini. Nakala po rin mga utakya kami ng partner ko ngayon eh, ka. Kung may kapatid dyan, kalagagyan tunay dyan. Opo, totoo yan. Opo. Ito totoo na po yan, may kapatid dyan talaga nini. Yung partner ko. Oh. Yan na, aliwala po Ayun si Apong Edward, oh. Ayun, no? Si Apong Edward, oh. Ayun, no? Ang partner niya po itatampo. Apong Edward! Maganda niya po kalaro si Mami. Edward, sila yun, no? Ano? Mali mo. Apong Edward, kumanta ka dyan, ha? Manok na pula. Huling itatang. Ano mo pare kasi kan magandang kapatid pare. Nung ninong sinuswa namin ng pangani, sinusayin ka doon pangani, may kapatid lang talaga. Makanya. Nitong last sinuswa pare. Oh. Kaya ako nasipag ko yung kapatid yan naman eh. Bakit? Abang kaya sususya naman dalawa eh. Anak ba? Hindi kaya kapatid kanina. So, nakatapay yung tinagan eh. Kalik naman na to. Ayan. Hi, Maring Julie. Dagat chuka din. Baro ko, managbe ka kanyang Mars. Kami tsugi kene. Ika chuka din. Ika may chuka mi din. Awa ka ng Boss Edward. Pala, Boss Edward, nakapunda ka na salamat. Di ka na kayang Jerry. Edward Laksina. Yarina ka. Ang Boss July first. Ang Boss July. Boss July ka na. Ano ka rin ang sel? Balikan ko po na boss. O sige Brad, magkita kayo pa. Diyan ka magkanta? Dito. Iba. Buhay pa rin yan mo pa magkita pa rin. Tama ka rin yung kapitan. Balo ko champion yung kingawan siya ng kapitan. Pangutang ko kung ang kapitan nung lalo galing magkanta. Oo. Pangutang ko kung kapitan. Bali mo na. Problem mo na. Sigurado ngayon yung magkano. Pwede kayang paalisin yung mga bata dito sa harap. Nino. Kutigilin. Ang ulo na lang ang nakikita, eh. Makanya. O kaya umusog yung yung nagka-camera. Umulong ka ng konti. Apong Edward! Bumuhin din. Umuwi lang. Naririnig mo ba ang Kaya kami cameraman? makain magtipid dugo. Lampasan mo yung dalawang bata dyan sa harap mo. Umusog ka. Okay. Buka rin tayo kayo. Tipid ka lang. Dali. Paano na yung namin? Hirap kasi ayaw nilang sumagot, eh. Walang signal. Ano mo title? Iya, iya. Bahala mo ka.